Welcome back mga kapuso, best talk tayo na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat Argel, maayong buntag mga kapuso ug karong buntaga atong makauban ang guwapa kaayo na kapuso actress and businesswoman Bea Binene. Maayong buntag, Bea, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and have you been doing well? Hi, Attorney. Hi, everyone. Maayong buntag sa inyong lahat sa Mindanao. Kumusta po kayo? Hello from Manila. I'm okay. I'm just home. Dahil kahit dito sa Manila, kahit papano pwede ka nang lumabas. Kahit papano, as much as possible, ayaw pa rin namin lumabas. Napag-alaman namin, Bea, na nag-aral ka pala last year nung culinary at saka pastry arts. Natapos mo na ba yung course na yon? And how has your school or time in school helped you? Kasi tagal ko nang gusto talagang gawin yun. Tapos, buti na lang nagkaroon ako ng opportunity. And then, when I did it na, when I started it na, it was hard, especially with the schedule because that time, I was still doing Beautiful Justice. So, if I finish taping around 6 a.m., maliligo lang ako sa bahay kasi yung class namin 10 a.m. So, as in, minsan, super konti na lang yung sleep. Pero kapag nandun ako sa class, nag-enjoy kasi ako. The duration of the course is a year dapat. But since this COVID happened, nung March, nag-stop na rin kami since nag-ECQ. Ano yung special, ano mo naman, parang recipe na special for Bea Binene? Parang ganun. Ngayon kasi, well, before pa ako pumasok sa culinary, nagbe-bake na kasi ako. So, confident ako sa cookies ko. Yan. Tsaka, meron akong ginagawang 6-layer chocolate cake, yung nasa tin can na cake. 6 types of chocolate siya. So, may chocolate cake, may chocolate pudding, ganache, tapos yung may matigas na chocolate sa taas para i-break mo siya kapag kakainan mo. Yon, confident din ako doon. Parang delikado yun sa mga nagdo-diet. Sa mga nagdo-diet. Oo, delikado talaga, sinful. Sa cuisine naman, proud ako sa lasagna ko. Marunong akong gumawa ng sarili kong pizza from the dough. Gutom na kami ngayong umaga, Bea. Like, you have a coffee business, right? Ikaw kasi you're a very hands-on na businesswoman, no? Siguro kung may mga manonood tayo ngayon na they wanted to start up their own businesses as well. Ano yung mga tips na pwede mong maibahagi naman sa kanila? Ngayon, siguro generally muna, hindi yung labas muna tong COVID situation. Unang-una, gusto ko sabihin na it's not gonna be easy. It will be really hard. Hindi siya yung tipong kapag nagbukas ka na, wala ka nang poproblemahin. Kasi ako, ganun ako, akala ko nung nagbukas ako, para na akong natanggalan ng tik sa lalamunan. Pero hindi pala siya ganun. It will be hard, it will be exhausting, but as long as naniniwala ka sa sarili mo, naniniwala ka sa negosyo mo, kaya mo yan. As long as dapat bago maniwala yung iba sa produkto mo, kailangan ikaw mismo naniniwala ka sa produkto mo. Thank you very much, Bea. Very informative naman ng mga tips. Bea, finally na lang, mensahe mo naman sa lahat ng iyong mga supporters, fans dito naman sa Mindanao. Una-una, syempre, thank you for having me today. It's an honor to see you guys. Masaya ako na maka-connect sa inyo kahit malayo tayo. Ayan, sa mga nanonood. Hello po, maayong buntag sa inyong lahat. Gusto kong magpasalamat sa suporta na binibigay ninyo at sana safe kayo, sana healthy kayong lahat and sabay-sabay po tayong magdasal, sama-sama po tayong magdasal na sana maging okay na at sana gumaan na yung sitwasyon para sa ating lahat. As much as possible, stay home and ayun, I hope to see you guys soon. Sana makavisit din ako dyan. And stay healthy. Namu-namu kamsahamnida. Ang saya. Thank you very much, Bea Binene, mga kapuso. Maraming salamat for your time, Bea. Thank you.